sa ating minamahal na Vice Mayor, Vice Mayor Hani Lacuna, at mga konsehal na nandito, Department Head, especially to Director Mapoy ng Market Administrator at sampu ng kanyang mga kasamahan sa market. Nais kong pasalamatan ang ating mga kawani ng mga pampublikong pamilihan bayan ng ating lungsod sa walang sawang paglilinis araw-araw ng kanyang market. Sa atin po ay ang lagi kong tagubili sa kanila na bukod sa tapat na presyo ng pangunahing bilihin ay dapat laging pinagtutuunan ng pansin ng ating mga market administrator at walang pang-abuso na gagawin sa mga mamimili sa lungsod ng Maynila sa pamilyang bayan ay inatangko rin sa kanila na panatiling maaliwalas ang mga pamilyang bayan. Sa loob po ng humigit kumulang 2 taon na, sa araw-araw, nakikita ko na nililinis ng ating mga empleyado. Kaya let me take this opportunity to thank each and every one of you. Thank you very much on behalf of the people of Manila. Keep it up, keep up the good work. Panatilihin niyong malinis ang ating palengke. Mano pa, sa mga araw na ito at mga darating na araw, siguraduhin ninyo na walang abuso ang sasapitin ng ating mga mamamayan sa presyo ng pangunahing bilhin, kung ano ang marapat at karapat dapat at makatwiran lamang na presyo ay lagi ninyong isaalang-alang sa inyong araw-araw na gawain. Sa ganitong paraan man lamang, mabigyan natin ng proteksyon ang ating mga kababayan sa hirap ng buhay na kanilang dinaranas sa halaga ng piso kontra sa bilihin ay makamit nila yung kanilang mga pangangailangan ay maging sapat sa araw-araw na buhay nila. Kaya alam ko naman kahit yung ating mga maninindi ay nahihirapan din sa presyo nowadays, but we must pursue the protection of our consumer in the city of Manila. And sa ating pong minamahal Mayor Elizabeth Mandin, ang ating bisita ngayon from siya po ay mayor ng Katigbian, Bohol. Magandang umaga sa iyo, Mayor. Maraming salamat sa iyong panahon at ikay naging bahagi ng aming lingguhang programa na Tumplag Ceremony. Mga kapwa ko kawani at lahat ng mga department head at nandito, salamat ulit sa Diyos na nakaraos tayo ng ligtas at malusog muli. At sana patuloy kayong maging ligtas at malusog itong mga darating na araw. Walang magpapabaya, laging mag-iingat sapagkat umaasa sa atin ang ating mga mamamayan na tayo ay gagawa ng mga solusyon o pamamaraan, programa na kung saan maibsan man lamang ang mga kinakaharap ng ating mga kababayan. Mahirap ang buhay at mararamdaman pa natin ang hirap dahil sa epekto ng pandemyang ito. Ngunit pasasaan ba? May awa ang Diyos. Makakaraos tayo. Kaya disiplina, at ang pinaka mabuting disiplina ay kusang disiplina.
may nakatingin o wala, nasunod tayo sa mga simpleng alituntunin ng pag-iingat ng ating katawan o kalusugan na kung saan huwag tayong ma-impeksyon ng nakamamatay na coronavirus. At tayo naman ay updated sa mga gagawin ng national government, no, about the incoming vaccine. Your city government is ready. Through Manila Health Department, through the leadership of Dr. Fox Pangan and Manila Health Department employees, and MD Araremo, through the leadership of Director Arnel Angeles and his co-workers in the office, we are already ready. No? Handa na po tayo. Ang tanong na lang ay kailan? Kailan darating ang bakuna? Magkaganon pa man habang naghihintay tayo ng karagdagang proteksyon through the vaccine, ay kailangan lagi-lagi pinapaalala ko at kami ni Vice Mayor na papaalala sa inyo, mag-iingat po kayo, may COVID pa. Maaring nakararamdam na kayo ng pagluwag. Maaring nakararamdam na kayo na bumubuka ang mga alituntunin ng pamahalaan. Ngunit hindi yan dahilan upang tayo ay maging irresponsable o mag-relax. Kaya kailangan araw-araw na ginawa ng Diyos, hanggat hindi nauubos ang COVID, may panganib. Ngunit hindi tayo pwedeng mabuhay araw-araw din ng puro panganib lamang. Pwede natin itong suungin. Sabi nga sa salitang Ingles, we don't avoid the risk, we manage the risk. We should not live in fear. Mas mahirap makapamuhay ng puro takot na lamang. We must go on. We must take that journey of a healthy community. But you have to be responsible. Pag malasakitan ninyo ang inyong sarili, para nyo nang pinagmalasakitan ang inyong mga mahal sa buhay na naghihintay sa inyong kani-kaniyang tahanan. At ganoon din ang ating mga kapwa mamamayan. Responsibilidad natin na pangalagaan ang ating kalusugan. In return, kami ni Vice Mayor at ni mga konsehal ay pipilitin naming magbuti, pipilitin naming maging mainam, at sisinupin namin ang lahat ng uri ng resources ng gobyerno upang kami maging epesyente na mapaglingkuran kayo. Hindi naman kami titigil. It may not be a perfect formula, it may not be a perfect program, but one thing is for sure, and I guarantee to you, we will not stop. We will be with you all the way. Magiging kaagapay ninyo ang pamahalang lungsod ng Maynila. Kaya kapit lang, walang mawawala ng pag-asa, walang maiinip, talo inip, unless gusto nyo nang ma-meet si COVID-19, huwag naman sana, huwag na ninyong pangarapin sapagkat malalagay kayo sa alanganin. Muli, isang makulimlim, preskong hangin sa Luton. Oh, masarap yung hangin. Naramdaman nyo pala. Ang sexy mo naman. May asim pa si Lola. Oh. At gabayan nawa tayo ng Panginoon itong buong linggong to. Mahal ko po kayo.
Ngunit kailangan nyo din mahalin ang inyong sarili. Magandang umaga po. Pagpalain nawa kayo ng Pong Bike Up. Manila, God first. Thank you. Bohol Mayor, pagkatapos ay market group. Yung mga kasama ni Mayor, after that, pwede yung umakyat din. Yung mga kasama ni Mayor, Elizabeth, o. Asan yung mga, yung dalawang staff? Alright, next, yung kasama ni Mayor, ayan, si Kapitan, ng San Andres, Barangay San Andres. O, pagkatapos ng market sila, buddy. Thank you. Maraming salamat, maraming salamat. Market group. Thank you, market group. Oh, kayo na sunod. Social distancing lang po. Thank you.
Happy New Year! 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 Happy New kapag nasa GCP. So, pinag-aaralan pa namin kasi while it is true that we wanted to open more businesses, as long as are they ready to come up with a plan. Yung katulad ng cinema o yung mga nabanggit, hindi naman po pwedeng bibiglayin natin. Kailangan responsable pa rin. While it is true that we really wanted to recall this move on, kailangan lang maging responsable. Oo, kasi siyempre may concern din naman yung ibang tao. Mayor, kahapon po Valentine's Day at lolita namin dinumog yun ng mga tao. Ang saya ng mga tao. Mga pila nandito eh. Nakita ko yung picture eh. I'm happy for them because they are happy. I'm glad to be of service. And I believe that napapansin ko naman responsable yung mga taga-Maynila. Talagang nasunod naman sila. So, I'm happy when they're happy. And we'll try to come up with more activities na medyo controlled environment. Tapos medyo responsable yung event. Yun naman lagi. Kaya dandahan. Talagang gusto ko makapaghanap buhay ang tao. Gusto ko may trabaho ang tao. Gusto ko may hanap buhay ang tao. Gusto ko mag-normalize yung buhay ng tao. But this is a very challenging task. But we are trying to really do it in such a manner na meron ang taking ba't na responsibilidad. Ikaw ba, nag-date ka ba kahapon? Hey, sir, Manny po sa DCWB. Yes, sir. Sir, nabasa ko kanina sa presyo sa mga palengke. Yes. Yung pre-till natin, sir, hindi sila makapagbaba doon sa pricing kasi ang taas po ng binay. Kaya nga talaga dapat talagang pagkaisa. Yung ating mga producer, middleman, at saka yung vendor. Hindi talaga po pwede. But as you all know, meron ng guidelines ang national government about the price cap. No? Kailangan nila sundin to or else magkakaroon sila ng pananagutan kung sino man yung individual na hindi sumunod. Pero tayo, hanggat maaari, dinidiplomasya natin sila. But we are sure and certain about our rules. Or else, if they are going to continue to violate it, baka mawalan din sila ng hanap buhay. Kasi, ang utmost concern ng city is the consumer. Yung mamimili. Yung interest ng namimili. Araw-araw. Maga, tanghali, hapon. Yung mahalaga sa akin yun. Kailangan maproteksyonan din sila. This is a balancing act. Yung pagkita ng producer at vendor, at the same time, yung pera ng tao, yung value, maproteksyonan. But as we progress, tingin ko konting ano lang yan, sakripisyo, luluwag at luluwag din yan, yung mga presyo na yan. Kailangan lang talaga magkaunawaan. What is important, yung kumita ka ng kaunti, ipagpasalamat mo na sa Diyos. Kasi may pandemya eh. Pero yung pag-interesa mo pa yung dati mong kita, dahil na sanay ka doon sa lumang kita, na mas malaki, pwede mo naman isang tabi yun. Huwag ka lang bang malugi. Tingin ko, huwag kang malugi, kumita ng kaunti, malusog ka, ligtas ka, nairaos mo yung pandemya, blessing na yun sa Diyos. Sobra-sobra ng blessing yun. Sa dami ng nasa sakripisyo ngayon. Sa dami ng naging biktima ngayon at hindi kaila ay talaga marami na sumakabilang buhay. Sir, final na lang po, Mayor. Sure. Doon po sa mga kababayan natin, lalo na po yung both residents and non-residents of Manila po, na excited doon sa sinabi po ng IATF na pagliluwag at pagbubukas. Nandito po kasi ang Luneta, maraming pasyalan. Yes. Ano po yung payo at mensahe natin sa kanila? Sa atin, nag-o-offer tayo ng mga open green space. Sabihin, it would be a good preference that they go to Pasyalang may open air.
And Cartilla, Luneta, Port Chanchago, Mehan Garden, Intramuros, and so on and so forth. Yung pagdating naman sa Sinihan, na ibigay yung discretion niya sa lokhan, pag-aaralan pa namin. Yun, talagang kailangan yun na makonsulta namin yung aming mga medical frontliners, lalo na ang MHD. O, ano ba ang epekto? May technical study na ba talaga? Second, ano naman ang mga gagawin ng mga theater owners na mga precautionary measure? We're open to the idea. Pero ayaw namin magkabiglaan lang. Kailangan lang, lagi may paghahanda. So, maganda yung intention. In fact, I've been voting and proposing na magbukas na itong mga to. Pero, while it is true, kailangan lang maging responsable at paghandaan. Hindi yung katulad nung dati na yung normal talaga na dikit-dikit. Remember, this is an enclosed area. A person and a group of person or individuals will stay for at least an hour in one contained area. Oh, sorry, enclosed area. So, yun ang mga dapat na pag-aralan. Thank you, Mayor. Update lang po sa pre-register ng ano? Oh, ay 80,000 plus na. Lapit, dami na. Oh, eh basta tayo ready naman. Mga ilang portion po yan sa populasyon ng Mayor? Eh kung yung po iisipin, mga 8% na yun. Doon sa target. Oh, eh depende pa yon. Siyempre, alam mo naman ang mga kababayan natin, siyempre gusto mo nalang malaman na dyan na ba. Kaya yun ang kompromiso natin. The moment na dumating, magiging ano na tayo, mag-deploy na tayo agad. Meron na tayong cold chain, refrigeration, transport cooler, simulation, preparation, and we've been doing live, and literally we're using it as a live simulation. Yung bakuna sa bata, yung sa tigdas, ako, ang Maynila, 86% na in less than 2 weeks. 86% ang nabakunahan sa target market, which is yung mga bata. So, in just less than 2 weeks, nakakatawa naman na masisipag yung ating mga Manila Health Department. So, with that, we've learned a lot of things already and we'll move on at the moment na dyan yung bakuna. And we're expecting it, hopefully soon. Ha? Thank you, Mayor. Thank you. Thank you.